Hello! Magandang umaga po sa inyo lahat at ang ating gagawin na yung recipe ay maja blanca. Simple lang po ang paggawa ng ating maja blanca. Ayan ang ating mga result na nagawa. So, panoorin niyo po kung paano ating paggawa ng maja blanca. So, let's get started! Kailangan natin ng 3/4 coconut fresh. Tapos yung ating sweet corn. Tapos din, kailangan natin ng 1/4 sugar. Yan, brown sugar. Malaska evaporated milk. Ito na po yung piniga ko sa pangalawang piga na yan. Yung unang piga, ginawa ko na siyang latik. Ayan, sa unang piga ng coconut oil. Ay, coconut. Yan, magiging ganyan na siya. Magiging latik. Ito yung pangalawa na siya. Ayan, napiga ko na po siya. Okay. Ito na po yung pangalawa nating napigan sa coconut. Yan, tansyain nyo na lang ako basta ganyan. Kasi ganyan kadami. Yan, kailangan natin siyang pakuluin. I-boil lang natin yung coconut. Sa pangalawang piga na yan, kasi yung unang piga, kasi konting tubig lang yung tapos pipigain mo siya. Gagawin mo siyang latik. Ipa-fry mo lang sa pan, frying pan, hanggang maging latik na siya. Yan, ito na yung pangalawa. I-boil lang natin yung ating coconut. Ayan, ihalo na natin yung ating evaporated milk. Add na rin po natin yung ating sweet corn. I-mix lang natin lahat-lahat yan. Ganyan lang siya kadaling gawin. Tapos i-add na din natin yung ating sugar. 1/4 yan. Buos na lahat. Pwede nyo rin po siyang lagyan ng, optional lang naman, pwede nyo siyang lagyan ng condensed milk. Pero ayoko na masyadong, sobrang tamis na kasi. E-evap lang, okay na, tsaka yung sugar. Haluhin lang. Tapos meron tayong cornstarch. I-dissolve nyo muna siya sa konting water. Yung ating cornstarch. Hindi siya pwedeng ibuhos dyan ng direct sa ating pinapakulo. Kasi i-dissolve nyo muna sa water yung cornstarch. Pag kumulo na, pwede nyo nang halo yung ating na-dissolve na cornstarch. Nakagamit ako ng cornstarch. Ayan. Bali, total na nagamit ko po 14 spoon. 14. Ayan. Kasi nag-add na ako kasi tinatagsyaan ko lang po. Basta 14 lahat. Ang total na nalagay ko pong cornstarch. 14 na spoon. Kasi nung nilagay ko siya, kasi hindi, may parang kulang pa yung niya, no? Kasi dapat medyo, makikita mo naman yung texture niya kasi. Ako tansya lang kasi ako pag gumagawa ng mga pag nagluluto. Ayan, dissolve lang nyo siyang ganyan. Titikman ko muna kung medyo tama na yung tamis niya. Siyempre, kung kulang, dagdagan natin yan ng sugar. Yan, parang medyo kulang siya ng sugar, dagdagan ko lang siya ng konti.
Kasi hindi ko siya nilagyan ng condense. Evap lang ating nilagay. So, ayan, dinagdagan ko siya ng konting sugar kasi medyo kulang pa yung tamis niya. Ayan, okay na yung konti lang. Ayan, continuous lang natin siya haluin. Yan, perfect yung taste niya. Tikman niyo na lang po kung para sa inyo ko lang siya ng ano, pero yan, perfect na yung kanyang lasa. Kasi malapit na siyang kumulo. Kasi nakaready na yung aking cornstarch na na-dissolve na sa water. Okay, yan, ilalagay na natin yung ating cornstarch, lalo medyo kukulo na yung ating coconut. Yan. Kasi continuous lang natin siyang i-mix kasi medyo lalapot na yan. Yan, titigas na yan dahil dun sa cornstarch. Yan, huwag lang kayo tumigil na i-mix ng i-mix. I-mix well lang natin. Malapot na yung ating maja blanca. Continuous lang po natin i-mix para hindi siya masunog sa tapos na, matigas na yung ano natin. Isasali na natin sa mga container natin. Ganyan, yan, sa mga microwavable na tupper. Yan, ito yung naging naluto natin kanina. Isasali na natin. Okay. Isa lang yung mga dry.
gagawin ko siyang intro. Intro.